Marami ba tayo? So, tungkol si tatay lang, namumulot tayo ng mangga para mamaya sama natin sa ulam. So, sorta kami ng bundok, nasa kalahati pa lang kami. No. Maraming napo si tatay. Okay. Okay. So, yun na kawakayan. Ngayon tayo sa bundok. Sama si tatay, magtatabas na tayo. Ayan. So, maraming ang tatabasin. Nakapagod. Pero, ayan. So, magtatabas muna tayo. Magtatabas na ho tayo. May sound strip pa tayo. Eddie Pellegrina, Pablo Trinitata. Maraming lamok. Ayan, tatay. Tatapasin natin yan. Magiging malinaw na yan mamaya. Sound strip muna tayo. Oh, mga kawakayan. Mga kawakayan. Look at this. Lovely flower. Ayan po si tatay nasa... Hey, what happened? Ano po nangyayang tay? Ay. Pantry kakao? Kalilim lang eh, no? Yan. Ang ninja ng lipote. Tatay. I believe I can fly. I believe I can fly. Yan. So, ngayon po tayo na yung tatapas-tapas. So, yan ang tinatapasan namin. Nga, malaki. Ingat kayo tayo. Ingat po kayo. Pwede sa ano yan, sa kambing. Ayan po. So, siyempre natabasan na natin ang halos yan kalahati. Ninja, no? Lipote. Oh, tatay, oh. Hawak po kayo. Habang na tayo dito. A few moments later. Galing nga tatay. Putugin mo natin yan, tay? Galing. Ayan. Dapat na dala natin lagari. Sino nagtanim ng mga puno na yun, tay?
Sino nagtanim ng mga puno na yan? Yan, puno na yan. Ah, Yung iba, ako nagtanim yung Maria. Iba na yung unang-unang nagtanim ng lima. Kaunting sabiyak. so nakasam lang tayo, mataas yan. Eh, tanim na ni na inang. Yung mga lansunis niya, tanim Yan, kasi lansones sa Tagalog. yan, tulad niya. Lansones, halos lahat. Pinuputol mo sa yan para... Kaya mo yun, baka ano lang yung lansunis. Sige. A few moments later. So, welcome back, Kawakayan. So, sa mga ngayon lang panood, sa farm tour 11 na tayo. So, ngayon, ito tayo nagtataba sa bundok. At nangalahati na tayo. Si tatay nangumpay na pagkain ng kambing. Ayan. Malamok. Yan. So, basta-basta tayo. So, ayan, nangalahati na tayo, mga Kawakayan. So, dito, sa gilid ko yan. Tatabasan pa natin yan. Siguro, bukas na lang. Dahil tanghali na. Kami kanina umakyat around 6 a.m. Ayan. Tabasan natin lahat yan. So, Kawakayan, ibigyan ko yan ng sample ng pagtatabas. Ayan. So, una-una, ingat. Baka hindi mataga. Hindi na natin kailangan ito. Tandaan, ingat sa pagtaba. Saan tayo ano dyan? Saan ba yung karit natin? Kaya nandito nga. Kasi nagkamalit yung nangyari yung kamay nakaw. Tingin din, baka nakatira sa... Yan din lang. Tulad ng Atay? Sana nga. Araw na ulit. Ay, teka. Yeah. Iwantis na lang. Ha? Sabot pa. Panalis ako. Kaya yung mga rin. Mga... Isang puno rin may bunga bakya. Na ano po? Lansones po? Talaga?
kawakayan. So, ganyan po yung pagtatabas. So, ingat-ingat lang. Ayan. Yung puno. Ingat sa pagtabas, baka maputol nyo yung tulad ni Re. Lansones. Yan may mga tanim ni tatay. Yung iba na putol ko. No. So, ganyan mga kawakayan. Tatabas. Tapos magtabas. Ayan. Easy natin tapos tatap natin. Tatap na natin. So, dan din yung mga ginawa natin sa isang lote. Tapos muna tayo, tapos ilis natin. Katulad nila eh. Mga kawakayan, alam nyo ba ito? Ayan. Diba? Laki. Wow. So, yun mga kawakayan. Mamaya ulit. So, yung mga kawakayan, si tatay nandyan. Si tatay. Buha ng madi kakao. Yung pinuto natin kahoy kanina, sabi niya, yung mura, hindi daw kinakain ng kambing. Bah, ma-arts pa yung mga kambing ah. Ayan. So, tayo pauwi na. Shoutout nga pala sa aking kapatid na lalaki si Kriel Morada. Shoutout Totol. Salamat sa tulong. Ayan, baba na tayo. Mga kawayan, tayo bababa na. Yan na yung pangpay. Ayan si tatay. Bababa na tayo. So, yan po yung mga tabasa natin. Yan tayo nagsimula. Yan si tatay. Ayan. Laki-laki na rin yung natabasa natin. So, sa isang araw ulit bukas. So, maraming salamat. Mga kawakayan. Don't forget to like and share and subscribe. Maraming salamat po. Peace, yo, God bless.